Hindi ako manloloko na, wala akong kukunin sa'yo. Ako na mismo nagsasabi sa'yo na wala akong kukunin sa'yo, gusto kong paligayahin yung araw mo. Gambino. Ayun mga kadyo. Patay yung hamon. No, what's up sa inyo mga adji dyan. So kaka-withdraw lang natin, no, 20k ito, pero yung panalo ko 12k, no. So nag-withdraw na ako kasi cash out na ako mga adji. So basta may gagawin ako ngayon mga adji. Hanap tayo ng matanda. Pakita mo nga tong matanda dito, baby, sa gilid. So yan mga adji, no, yan, ganyan yung hanapin natin na tao. Pero tignan ko mga adji kung may makita ako kasi mag-iikot-ikot kami dito sa amin. Basta abangan nyo mga adji. Siguro kung ano yung magkasya sa basket, 7-Eleven or sa Save More kami dito. Baka naman, no. Kung ano yung magkasya sa basket, depende kung anong mood natin mamaya mga adji. Basta kung anong magkasya sa basket mga adji, babayaran ko yun. Depende kung anong gusto nila, bahala sila mga adji. So kung hindi kami payagan sa mall, kasi tingin ko hindi kami papayagan sa mall na mag-video ng ganito kasi medyo maigpit kami dito. Sana payagan kami kung sakali man 7-Eleven, no. Kasi nasa probinsya tayo mga adji, hindi tulad sa Manila na napakadaming mall and malalaking establishment. Dito kasi mga adji, probinsya to. So gusto kong tumulong and yun lang, God bless sa inyong lahat. So sa mga hindi pa nakatalpak ulit dyan, tumalpak na kayo mga adji. And again, shoutout sa Sabong International, napaka big thanks sa inyo. And again, itong pera na to mga adji, tutulong ko sa tao. So napanalunan ko to mga adji, hindi to galing sa kanong endorsement or ano. Sariling hassle natin to, alam nyo naman, araw-araw, halos araw-araw panalo tayo. So yun lang, tara, let's go baby, let's go. Let's go, maghanap tayo, tara. Ito mga adji, nag-ikot-ikot kami dito sa lugar namin mga adji, wala akong makita, no. So itong matanda na to, tignan niyo mga adji yung ginagawa niya. So nagtatakip din siya ng karton, araw-araw yan mga adji dito. Harapan ng bangko to, no. So yun yung ginagawa niya, nagtitinda din siya ng mga face shield. So kung alam niyo lang mga adji, grabe yung hirap ng buhay, no. So matanda na yan, no. And yun, makita mga baby, mapapansin na. So gusto kong pasayahin yung araw niya ngayon. Gusto ko siyang kanina, no, sabi ko kanina kasi nakita na namin siya kanina. So gusto kong pasayahin yung araw niya.
Ganda. Nakakapansin nata siya, no? So, hindi muna natin ano yun. Kaya muna natin kasi, sabi ko, ang hirap pala mag-explain mga Adi ng ganito yung ginagawa mo, no? Basta gusto kong pasayin yung matanda na ito mga Adi. Kausapin na natin, no? Kausapin na natin. Hindi ko alam kung anong sasabihin mga Adi kasi first time ko itong gagawin, no? Alam kung anong sasabihin. So, try natin mga Adi, try natin. Nay! Matagal ka na nagatinda dito, Nay? So, gusto mo ba, Nay, na ano? Lumigaya yung araw mo ngayon? Hindi nga, sa totoo, Nay, gusto mo ba? Ganito, Nay, offer ko sa'yo, Nay. May magpapantay pa yung gamit mo dyan? Meron? Wala. Hindi ba yan, iwan mo muna sa guard yung pinibenta mo na yan? Tapos, ano? Kasi ganito yung mga adya. Tanungin mo na kita, Nay, anong pangalan mo, Nay? Pangalan mo? Ha? Carmelita. Taga saan ka, Nay? Badyaw ka? Badyaw. Taga saan? Tibuli? Badyaw talaga. So, ito mga adya. Nay, ito yung offer ko sa'yo, Nay. Pwede ka bang sumama sa amin, Nay, sa 7-Eleven? 7-Eleven dyan sa may ano lang, sa may dragon lang banda. Tapos bibigyan kita ng chance, Nay, na kahit anong gusto mong bilhin mo, Nay. Ako magbabayad. Okay ba sa'yo yun? Siyempre, may anak ka ba, Nay? May anak ka? Hayaan mo yan, Nay. Kasi halos 10 ko yung kikitain mo doon, Nay. Kung ano mang bilhin mo sa 7-Eleven ako magbayad. Dito ako bibili. So, di ba? Hindi, ganito, Nay. Kahit anong gusto mong bilhin sa 7-Eleven, bigay ko sa'yo. Kung bibigyan kita ng pambili ng bigas, Nay, ay, isang sako, gusto mo gano'n. Bilan na lang kita ng bigas. Mas gusto mo yun. O, yun mga adya, wala akong magawa mga adya. Gusto niya ng bigas. So, gusto niya ng bigas mga adya. Saan mo gusto magbili ng bigas, Nay? Tumahan kita. Okay, malingki tayo. Sige mga adya. Ito mga adya, gusto kong tumulong sa kanya. Gusto ko sana pumili siya sa 7-Eleven. Pero ang request niya kasi mga adya, bigas. Sige, Nay, samahan pa rin kita sa 7-Eleven, Nay. Bumili ka ng gusto mo doon, tapos bibigyan kita ng isang sakong bigas. Okay ba sa'yo yan? Sige, Nay. Paano mo muna yung gamit mo, Nay? Kaya magpunta tayo ng 7-Eleven. Ha? So yun mga adi. So yun mga adi, narinig nyo naman yung request niya. Tutuusin, mababaw lang yung kaligayahan ng tao. Bigas lang yung gusto niya. Pero, alam yun, gusto ko pa rin bumili siya doon mga adi. Tapos bibilang natin siya ng isang sakong bigas. Bibigyan natin siya, no? So alam niyo naman, binibless ako mga adi. Gusto kong tumulong. Tara, baby. Tara. Kaya tayo ng tricycle niya. Boss, ako lang bahala sa'yo mo na magbayad, ha? Eh, ano mo kami, service-servicean mo lang kami. Kunin natin si nanay doon, ha? Okay. Saan kayo doon? Sa 7-Eleven tayo sa may dragon. Tapos magpunta tayo ng palengke sa may bigasan mo ba't na dyan, no? Pag-ibig lang, no? Sige. Sige, Nay, sakay ka, Nay. Ako magbayad lang, Nay. Nay, ito na lang sabihin ko sa'yo, Nay. Binibliss ako, Nay. Gusto ko lang tulungan, Nay. Tayo nga sa may tricycle, Nay. Sa 7-Eleven lang tayo, Nay. Hindi ako manloloko, Nay. Wala akong kukunin sa'yo. Ako na mismo nagsasabi sa'yo, Nay. Wala akong kukunin sa'yo. Gusto kong paligayahin yung araw mo. Sa'yo, kung anong gusto mo sa 7-Eleven, ako magbayad lahat. Bigyan pa kita ng bigas, Nay. Ay, so, yung mga adi, no, hindi naniniwala si nanay sa atin, medyo natatakot siya, baka niluloko daw natin siya. So, hindi, kasama to si nanay mga adi. Ganito kasi yun mga adi, no, too good to be true kasi, kaya parang hindi totoo, no. Pero mga adi, gusto ko kasi tumulong mga adi, no, tumulong kasi to. Ang hirap ng buhay ito mga adi. Ito mga kanyan dito na kami ng 7-Eleven. So, halika, usapin natin.
may basket dyan na ya. Paliwanag sa akin mga. May basket dyan na. Kung anong mag-cash dyan na, babayaran ko lahat. Bala kung anong bilid mo na, tinapay, o gusto mo mga donut, o gusto mo noodles na, o yung mga tubig-tubig na yan, kahit anong gusto mo dyan na, bayaran ko na. Tandaan mo na, wala akong gustong kunin dyan na. Gusto na kinatulungan na yan. Gusto mo lang maligaya yung araw mo. Tara mga ading, sige na, sige na. Tara po. Sige na, bala ka na kung anong kunin mo na pang ano sa anak mo, ano. So, yung mga adin, naiiyak sa atin mga adin. Sige na, kung anong kailangan mo na bayaran natin na kunin mo. Binibili niya mga adin, mga essentials yung binibili niya. Sige lang po kung ano. Kahit ano po. Sabon na ano, shampoo, o anay. Sige, kumuha ka na, ako magbayad na sige. Bahala ako nung gusto mo kunin na, ako magbayad. Kung anong mga kailangan mo na, kunin mo na kung anong mga kailangan mo. Anong kailangan mo dyan? Oh, sabon panlaba pa na yun. Oh, sinanay mga kailangan niya sa buhay yan. Iya mga kaji, tulungan na natin. Oo na, yun na, lagyan na natin na Sige, kung anong gusto mo na ikaw ka dyan. Ha? Dalawa kayo, kada na ayaw mo na magkuha ka pa. Kuha pa po. Lagay na lang dito. O, bibilang kita ng bigas, kumuha ka pa. Ano? Ito mga kaji ako magbabayad ng lahat, nahihiya si nanay, natatakot daw siya. Ba't na walang tumutulong sa inyo ng ganito? Nay, kumuha ka na may bata ka pa kasama? May apo ka? Ha? Oh, okay na? Bibilang na kitang bigas. Bilang pa kita ng bigas. Okay na siya ito, Nay? Ha? So yun mga kanya, wala tayong magawa kasi si nanay nahihiya siya. Okay na daw sa kanya. Kung hindi ko pa siya tulungan mga kanya, hindi siya hindi siya talaga. So tara Nay, bayaran na natin Nay. Tara, bayaran natin to. Ano yun, natakot ka Nay? Nahihiya ka, natakot ka. Hindi yan kasi. Isa-isa. Kuya, manlabos. Di na naiya si nanay. Siyempre. Si nanay. Ice cream. Ito daw, mga adyo. Pero nahihiya ka talaga, Nay. Nahihiya ka mga adik, hindi siya sanay sa ganito. Pero, yan, sabi ko sa inyo, binibless ako mga adik, kaya hindi tayo madamot. So, kung tutuusin lang mga adik, kahit takutin niya lahat ng dilata doon, babayaran ko, no? Pero nahihiya siya, yung alas ayaw siyang kumuha, no? Alam mo kung ang pinagkukuha niya mga adik, puro sabon. Puro sabon, shampoo, kung ano yung mga essentials niya. Kasi, ganito yung mga tao sa amin dito mga adik, no? Mahirap yung buhay dito. So, kung ano lang yung pangangailangan ng tao, yun yung inuuna nila kaysa yung mga gusto nyo, mga dilata or mga branded na kung ano-ano. Yung tao dito mga G, inuuna yung kung ano yung kailangan nila, hindi yung kung ano yung gusto nila. So, sana maging aral to sa ating lahat, no? Na yung buhay mga G, simple lang. Pero, yun nga. Samahan pa natin si nanay, mamaya bibili pa tayo ng bigas kasi yun yung gusto niyang hingilingin sa atin. So, ilan lang naman tong binili niya. So, gagawin natin mga G, 2 sakong bigas na ibigay ko kay nanay, no? Kasi ilan lang naman yung kinuha niya. So,
Sabong International naman, alam niyo naman, hindi tayo mag-uubos sana tayo ng pera kasi kung nag-withdraw tayo ng 20k ngayon, pero yun lang yung binili ni nanay. Bigyan ko na lang siya ng 2 sakong bigas pa. So yun lang, balitaan ko yung mga Adino kung ano yung mangyari. Pakita mo baby ko ng binili baby. Pero kala ko talaga mga dilata yung bibili niya, no? Mga pangangailangan niya talaga. Oh. Tapos, kung tutuusin lang mga Adi, sa tingin ko kasi, hindi kami papayagan sa Save More, no? Save More sana to, kaso baka hindi kami payagan sa Save More na mag-video kami ng ganito kasi binili. Yun lang inabot mga Adi, oh. Ilan lang inabot to? 2 plus lang ba yan? 2, 3 lang. So, budget natin mga Adi, 20k dapat. So, Save More sana, kaso hindi inabot. Bibilan na natin sa mga Adi, yung hindi niya inabot dito, kasi tansya ko mga 7 to 10k to. Bibili lang ako ng 2 sakong bigas pa kasi yun yung gusto niya talaga. Bibili natin ng 2 sakong bigas pa. Si nanay, huwag yung matahimik lang si nanay dun. Nahiya sa mga Adi, nahiya. Kaya magantay ka lang na, bilang pa kita ng bigas na ito. So kaya talaga na alam mo na yung niloloko ka na eh. Ano? Ito mga kadibigasan, no? So yung mga Adino, siguro pamilyado ng tao dahil sinanay na. Yan talaga yung hinihingi niya sa akin kanina. Wala sa ibang hinihingi mga Adino, gusto niya bigas lang. Pero yun, magaan kasi sa loob mga Adino pag tumutulong kasi totoo lang. Ayan, 4 na sako yan mga Adino. Kaya dun boss, may tricycle boss. Tapos pahatid ka na doon sa bahay niyo, Nay. Pwede pa ba namin puntahan doon, Nay? Sabayan ka namin doon para makita lang namin, Nay, ha? Okay. Sabay, sunod lang kami sa Bossing. Sige, sir. So ito mga Adi, no? Karga nila yung bigas, 4 na sako yan. Sa totoo mga Adi, ang hinihingi niya lang sa akin mga Adi, isang sako lang. Yan yung mga Adi. Ito yung buhay talaga nila dito, no? So, binibless pa rin tayo mga Adi kasi wala tayo sa kanya. So, tayo na kaya natin magbigay. Ano? Yung mga Adi, yung ano nila, private area. Nakikita na sila doon sa mga bahay doon sa dulo. Ay, bawal ba kami pumasok dyan, Nay? Ha? Okay lang? Bibili na tayo ng kotse, no? Pero practice muna ako mag-drive. Hindi ako marunong mag-drive ng kotse eh. Nakatulungan, sir, no? Okay, ang bahay nila dito. Dami. Kaya to. Sabi ko nga sa inyo mga Adi, harap nga sabi, Bibi. Kaysa iwaldas ko yung pera kung ano-ano. Ito yung magandang gawin ko. Kung
comment nyo na rin sa baba ano, kung sino gusto nyo tulungan natin mga Adi. Kasi nag-iikot-ikot ako dito sa Takurog. Sino matimingan ko, swerte lang talaga ano. Okay, nag-iikot-ikot kasi ako sa Takurog kanina boss. Hanap ako ng gusto kong matulungan ba. Timingan ko si nanay kanina doon, nagabenta, nag-withdraw ko sa BPI kanina. Ikot-ikot ako, wala akong makita. Binalikan ko na lang siya. Una, ayaw niya pa sumama. Sabi ko, gusto ko lang siya tulungan. Kung ano man yung may tulong ko, basta yung pasensya niya na lang kung ano man bigay ko. Siya na ang bahala boss kasi bigay ko sa kanya boss ha. So, kung bigay man siya boss, pero tingin ko magbigay naman si nanay kasi marami naman yan boss. So, ibig sabihin, isip mo lang kayo. Una, magpapasalamat po ako sa inyo. Isang loob na magbigay ko sa maraming salamat sa pag- Basta sa akin sir, tulong ko sa inyo yun. Mas maraming Kung ano man yung maabot ng binigay ko nga, sabi ko, pagpasensya niyo na lang ako. walang problema, mas malaking tulong na yung manigay mo sa dami ganyan na ilang sa akin. Problema boss ha. Thank you. Maraming salamat. Ako na bala mag-arte, sila na bala magpatid. Ano yung mga Adi ha? Sinanay lang ang bahala kasi Oo, siya bahala na kayo. Basta. Sige, Nay, ah. Oh, tingnan na ya. Oh, magano na kami na kay. Oh, yung ice cream nyo, yung mga bata doon. Shout out sa ano, pala mga Adi, Sabong International no. Dahil sa Sabong International din, hindi natin magawa to. Tapos dahil din sa inyo no, na sumusuporta sa akin yan. So again, gusto ko pang gawin to. Kung kaya kong araw-arawin to mga Adi, maghanap ako ng mga kayang tulong gagawin ko. So comment nyo na lang kung sino yung gusto nyo o ano man yung gusto nyo gawin natin. Pero ito yun, sabi ko nga, kaysa gumastos ako ng kung ano-ano, itulong mo na lang. Sabi ko naman sa inyo mga Adi, dahil binibless ako, gusto ko rin i-share yung blessings natin. So boss, yun na yan. Thank you po. Kanina ayaw ko pa sumama sa akin kanina. Thank you po. Opo, Sige, boss, ingat sige. po. Sige po sir.